Magandang araw Pilipinas. Welcome to CNS Vlogs PH. Our topic for today, 5 centavos year 1944 and year 1945. Bago ang lahat, inais ko muna kayong batiin ng isang magandang umaga, magandang tanghali at magandang hapon sa inyong lahat. Good day everyone. Shoutout muna sa aming Team Alliance. Shoutout din sa mga magigiting nating OFWs. Shoutout din sa mga senior citizen at shoutout din sa mga silent viewers. Ayan, shoutout din sa lahat ng mga kapwa ko coin collector o kabarya. Ayan, shoutout po sa inyo lahat ng mga kaibigan ko dito sa YT. Ayan, sa mga nag-subscribe sa akin, maraming salamat. At sa mga bago kong viewers, welcome po sa aking channel. Paki-comment, like, share, subscribe at paki-pindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. Ayan, at ito na nga guys, share ko muna sa inyo itong aking mga koleksyon na 5 centavos 1944 at 1945. Ayan, dalawang klase yung 1944 dito. Isa yung walang mint mark at yung isa naman ay may mint mark. At sa year 1945 naman, ito ay may mint mark. Ayan, yung 1944 na walang mint mark, yan, ito yung aking collection pala na 5 centavos 1944 na walang mint mark. Ayan, may 5 piraso ako dito. Ayan, ito ay gawa sa Philadelphia. Ayan, United States. Ayan. At mamaya alamin natin ang presyo nito, kung magkano na ba ang halaga ng 5 centavos na year 1944 at year 1945. Ayan, may ilang piraso pa ako dito. Ayan. 1944 without mint mark. Ayan. Ayun, oh. Ang ganda pa ng kondisyon. At ito na guys, yung 1944. Ayan, 5 centavos na may mint mark. Ayan, 5 centavos, Pilipinas. Ayun, oh. United States of America, 1944. Ayan, nasa bandang kaliwa niya. May mint mark na letter S. Ibig sabihin ito ay gawa sa San Francisco. United States Mint, San Francisco. Ayan, 1944. Ang gandang bariyang ito. Ayan, ipapakita ko rin sa inyo itong 4 kong pirasong spare. Ayan, 5 centavos. Ayan, 1944 with mint mark. Ayan, nasa bandang kaliwa yung mint mark niya. At ito pa yung dalawa. 5 centavos. Ayan, nasa bandang taas. Ayan, Pilipinas, nasa bandang baba. Ayun, oh. 1944 with mint mark, letter S. Ayan, Commonwealth coin. At ito naman yung aking 1945 5 centavos. Ayan, with mint mark din ito. Ayan, nasa bandang kaliwa yung mint mark niya, letter S. At ito pa yung 4. Yun, no? 1945S mint mark. Ayun, no? Dumako na tayo sa features nito. Alamin natin kung ano features nito at kung magkano na ang halaga ngayon ng bariyang ito. Ayan. At ito na nga guys, ang features nito. Issuer, Philippines, period, Commonwealth, 1935 to 1946. Type, standard circulation coin. Years, 1944, 1945. Value, 5 centavos. Currency, peso, 1857 to 1967. Ang composition nito, nickel brush, copper, 65%, zinc, 23%, and nickel, 12%. Ang weight nito, 4.92 grams. Diameter, 19 mm. Ang thickness nito, 2.4 mm. Ang shape, round.
Technique, mild, demonetize, yes. Demonetize na ang bariyang ito. Number, N number 4711. At ang references, KM number 180A, SCO number 18A. Ayan. Dumako na tayo sa verse, coat of arms of the Philippines, script Latin, lettering United States of America, Commonwealth of the Philippines, 1944. Ayan, yung reverse nito. Ayan, seated man with hammer and anvil, facing right, smoking volcano at right, script Latin, lettering 5 centavos, Filipinas, translation Philippines, at ang age nito is smooth. Ayan. Dumako na tayo sa presyo nito dito sa Numista. Ayan. Yung 1954, ayan ang frequency nito, 51%. Ayan, at ang total mintage nito, 21,198,000 to be exact. Ayan. Ang good nito, ang presyo, 530 pesos. At ang very good, 30 pesos. Ang fine, 39 pesos. Ang very fine at extra fine, 59 pesos. At ang AU, almost uncirculated, 73 pesos. At ang uncirculated nito, ayan, tumataginting na 200 pesos. Ayan, dumako na tayo sa 1944 na may mint mark na S. Ayan, ang frequency nito nasa 44%. At ang total mintage nito, ayan, 14,040,000 to be exact. Ayan, ang presyo nito, ang good ay 11 pesos. At ang very good naman ay 11 pesos din. Ano? Ayan, fine, very fine, extra fine, at AO. Ayan, 45 pesos. At ang uncirculated nito, ayan, 210 pesos. Ayan, dumako naman tayo dito sa 1945 na may mint mark S. Ayan, ang frequency nito nasa 41%. At ang total mintage nito, ayan, 101,116,000 to be exact. Ayan, ang presyo nito, ang good ay 12 pesos. Very good at fine, same price, 17 pesos. Ang very fine, 49 pesos. Ayan, at ang extra fine, 84 pesos. At ang AU, 160 pesos. At ang uncirculated nito, nagkakahalaga ng 180 pesos. Ayan, ayan ang mga presyo ng 5 centavos na year 1944 at year 1945 na nakatala ngayon dito sa Numista. Ayan. Ayan guys, sana may naibahagi akong kaalaman at konting impormasyon patungkol sa bariyang ito na 5 centavos na may taong 1944 at 1945. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home, God bless. Diyos mabalos.